Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalilimutan mag-subscribe, like, and i-hit mo na yung notification bell para updated ka palagi sa darating kong video. So, guys, excited na ba kayo? Ako rin excited na. So, ito pong ipapakita ko sa inyo. Ito po ay condenser microphone audio. So, this is my first time na mag-order ako sa Shopee. Di ko alam kung perfect ba ito or damage like that o so ngayon, so wag na natin tong patagalin at buksan na natin to in 5 4 3 2 1. Yuhu! Hi guys! So look, what? Wow! First coating. Kung ano ang laman nito. Wow! Oh my God! Guys, lumipat pa ako ng pwesto kasi medyo madilim na dun sa pwesto ko. At nagpalit na rin ako ng aking damit. So ito po yung manual kung paano i-set up itong lahat. At ito yung warranty card. Yan. Yan. Sige. At ito po yung clamp. Dito po ilalagay po ito sa matigas na bagay like table or lamisa. At ito po yung mag-hold ng stand ng microphone. Yun. Tsaka dito ilalagay yung microphone. Yan. Ganito, parang ganito yan guys. Look at that guys. Ayos, di ba? So guys, watching lang kayo dyan ha. At ito na nga guys. Itong susunod na ito, dito ilalagay yung microphone. Yan guys. Look at that guys. Ang susunod po ay filter. Ito yung filter. Ito yung magsasara ng busis nyo or hangin na lalabas sa bibig nyo. At saka, hindi po itong filter na pampabeauty like that. Ito po ay ang tawag nito is pop filter. Pop filter. Ito yun guys, like that. Hello, sound. Yan guys. Astig, di ba? Astig. At ang susunod naman is microphone. So guys, hindi pa ako sumasali ng tawag ng tanghalan. Nagkaroon na ako agad ng golden microphone. So guys, ito yun guys. Look at that guys. Yan guys. Perfect na perfect. Hindi kayo magsisisi sa pag-order nyo. At sa murang halaga. So guys, kung mahilig kayong mag-cover ng mga song or -1 like that, so pwede kayong bumili ng ganito. At ito yung ang tawag dito is pop filter. At ilalagay to dito sa microphone parang ganito. Yan guys. Hello sound system. So yun guys. At ito naman yung cable wire. Ito yung magko-connect sa microphone. At dito i-connect din yung sound card. Yan guys. At ito namang tatlong ito yung pang charge. Ito naman yung gagamitin mo if kung mag-live ka at ito naman yung isa kung ito yung mag-connect sa cellphone mo. So itong tatlo guys. At ang susunod naman guys, ito yun guys, look at that. Yan. Yan guys. Astig, di ba? Wow, amazing. So,
Guys, kung gusto nyong mag video okay, if kung mayroon ka nito, kung mayroon kayo nito, dito guys, dito i-connect yung if kung mahilig kayong magkanta or mag video okay, dito yun sa dynamic mic dito. At saka condenser, condenser. At ito naman condenser guys, nakinig kita. At ito naman yung condenser guys. Dito i-connect itong cable wire na ito. At ito namang butas na ito yung condenser microphone. Condenser microphone. Yan, nakikita pa guys. So yan. Dito niyan i-connect ito dito sa condenser microphone. So yan. At saka naman yung headset. Yan, yung headset. At yung earphone or speaker. Yan. Diyan po ilalagay yung kung may speaker kayo or earphone like headset. Yan. Tapos ito yung guys, yung ang wire na ito, dito i-connect sa charging. Yan. Nakikita pa yung charging. Yan. Ito yun guys. Yan. Tapos yung accompany instrument, itong cable na ito, dito ilalagay yung itong cable na ito, dito i-connect sa accompany instrument. At ito naman, if kung magpapasounds kayo or mayroon kayong or magvi-video okay kayo, parang ganun yan. Good. At ito namang live 1, live 2. Dito nyo i-connect itong wire na ito, live 1, live 2. Magpipili lang kayo dyan kung saan nyo gustong maglagay. Kung re-record kayo or magka-cover song, parang ganun guys. So yan guys. So yan, isi-set up na natin. Let's go. So guys, testing na natin ito. So let's go. Balang araw darating ang iyong atong dumating, ang aking panalangin ay hindi na maikuti. So yan guys, tapos na tayo mag-set up ng condenser microphone audio. So salamat sa panonood. I hope mag-subscribe kayo sa aking channel. Thank you!